Kay bat ning katlong subok king kandidatura para alkalde, ikwanan ni negosyante ni Engineer Danilo Boy Bailon, ing pamanyambot inyang milaba sa eleksyon king Balen ing Candaba. Ing pasiknangan ing espiritual na pamangailangan daring kabalen, ing muna kano kareng tutukan ning bayong alal ang mayor, lalo pat magsilbiya mo rin iti bilang metong akatolikong misyonary. Aning balita ng Patricia Mamano. Himala nung ituring dareng misawang Bailon, ing pamanyambot ng Engineer Danilo Boy Bailon, king milaba sa eleksyon, king Balen ning Candaba. Kaiba na kasi ning katlong subok king kandidatura para alkalde, maniba 2007, 2013, at ngening 2016 elections. Asong kitna ning negosyante, ing peka matas aposisyon king Balen. Simbot ning Bailon ing incumbent Mayor Rene Maglangke ning Partido Liberal, king lamang nga alos 7 dalan, ampoy Vice Mayor Babes Evangelista ning Partidong Una, at metong pang Boy Bailon, apan walang pakawalada kanuring kayang kalaban king politika. Kwento ning bayong alala alkalde, making masakit ya kanuing kayang laban pauli da rin tuturing ng marakalasumbagal king kayang kampanya. Masaya kasi binigyan ako ng pagkakataon ng Diyos kasi talagang yung laban ay napakabigat talaga. Hindi ko in-expect na nung day ng election talagang iniisip ko na mukhang malabo kasi talaga sa laki ng makinarya ng kalaban, ano, sa daming connection. Pero talagang ito na yung himala ng Diyos talaga. Bista matalang pwesto king gobyerno, aktibong miyembro laning komunidad reng pamilya Bailon, nung nukarin magsilbi lareting katolikong misyonaryo ang magdake social service kareng pakakalulong kabalen. Actually, kaya talaga ako lumalaban, hindi para sa aking sarili. Talagang bago kami lumaban, talagang binibigyan kami ng sign ng Panginoon. Ano? Kasi kaya ako natatalo, hindi talaga ako sumasabay. Talagang hindi ako kumuha ng leader. Noong nakaraan, wala akong vice mayor, wala akong konsehal, walang leaders. Then, wala talaga. Kundi ang tanging naging puhunan ko na mula 1995, una, tumutulong ako sa eskwelahan. Lagi akong guest speaker ng mga eskwelahan dito. Kung halimbawa, ang mga teacher ay may hinihiling na gate, pens, or computer, o anumang project sa eskwelahan, ibinibigay ko talaga yan. Ingasawang ianiway, ing menyubong kanukang Engineer Danilo na magsumiting Certificate of Candidacy inyang milaba sa Banua. Kay badareng atlong tuki-tuking paninap apapakit imahi ang makikaugnayan king politika. 3 days bago dumating yung huling filing ng candidacy, sunod-sunod yan, nagpapanaginip sa akin ng Panginoon na eto nga, related sa politics, yung pinapakita niyang sa panaginip ko. Una, pangalawa, sabi ko, isa pa. Inano ko siya, sabi ko, isa pa. At tutuloy na kami, sabi ko sa kanya ganyan. Madaling araw, nagpapanaginip na naman sa akin ng Panginoon, Mama Mary, tapos yung mukha ni Jesus. Kumikinang talaga sila sa langit, nakitang-kita ko. Sabi ko, kung ayaw mong tumakbo, kasi ang ganda ng takbo ng negosyo. Ano siya, busy na siya, wala na siyang time, no? Sabi ko, kung ayaw mong tumakbo, ako ang tatakbo. Kasi hindi ko pwedeng baliwalain yung pinakita sa akin. At saka dala na nga. Kabilang kanu ka rin pakatutukan ng Mayor-elect Bailon, king mumunang dinalang aldoning kayang pamanungkulan, ing pamagpasikan king kasalpantayanan dareng Cantabeños. Kaya ang plano natin, ang unang-unang plataforma natin, ilapit ang tao sa Panginoon at i-apply ang kanyang salita at aral sa pang-araw-araw nating gawa. Makalinya mo naman kareng prioridad na niti ing livelihood program o pamamiya kabiyayan kareng memaryo king aspeto ning agrikultura ampong poultry o manukan. Ipatupad nemo naman kanuking Candaba ing freedom of information bang asiguradong milako ing sistema ning korupsyon king lokal a gobyerno. Pangalawa, livelihood program. Ano yung livelihood dito? Under agriculture, pag-iitik, pagmamanok. Pwede silang, malaki yung kumpanya ko. Yung Danway Pricing Corporation na isa na sa pinakamalaki supplier dito sa Pilipinas. Ano? Pwede ko silang pagmanukin, pwede silang maging growers namin, pwede silang magbenta ng dressed chicken namin, at saka yung mga byproduct ng hatchery.
King daratang a Hunyo la makatalagang lukluk king munisipyo i Mayor-elect Danilo Boy Bailon kaya bereng aliwa pang alalamanong kulan kabilang i Vice Mayor-elect Councilor Michael Sagum ang poreng menyang buta konsehal Ariami Rose Bailon, Main Santiago, Kapitan Nelson Alonzo, Chacha Sombilyo, Jun Gatus, Donya Salak, Panmagat Ampong Carol Foz. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.